hairstylist, guys. Kung sinong magpa-home service dyan, contact nyo lang si Kara. O, diba? Magandang Kara. Karen, ang ganda. Tsara on. Si AJ, ang aming kaibigan, na-miss namin. Yung asawa ng German Shepherd. Ito yung ating biktima. Sean! Ito ba yan, Sean? Yan na naman kayo ito pupunta. Saan kaya naman daw Kera. pupunta, Kera? Nanata, mabili tagwan. Di wala may rapper, Jay? Dinalaw namin si AJ kay ang tagal namin hindi nagkita. Mga Namin- 2 taon, Jay. Na-miss namin. Hindi namin na-miss. nakita. 2 taon. 2 taon. 1 taon tayo sa... Order, dab, dab, dab! Chure!